definitely kong babala Senior para citizen. sa lahat. Okay? Bahagi ng ating selebrasyon ng ating nalalapit na ikasyam-napong anibersaryo ay ang pagdaraos ng Sportfest na ating sinisimulan ngayon. Kung saan, nabanggit may 5 sports event: basketball, volleyball, ping-pong. Tinigil kita kasi ikaw ang may gusto ng ping-pong. At ang balita ko, meron yata ng special na table. Yung dito, baba, yung doon mataas. Ping-pong. Badminton. At ang pinaka-importante sports, Scrabble. Online lang hindi matuloy ng Sportfest.